Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng lohika, mahika at walang konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Trending ngayon ang dating private jet ng notorious na drug dealer na si Pablo Escobar dahil ang kanyang abandonadong Boeing 727 ay ikinonvert bilang Airbnb. At para sa mga nakapagrenta na nito, pakiramdam raw nila ay bilyonaryo sila habang ini-enjoy ang kanilang stay sa nasabing eroplano. Hindi na ito lumilipad. Ginawa na lang itong Airbnb na may 2 double bedrooms. 2 na nga, double pa. At ikaw nang babasya sarili mo. may CR pa, may shower na, may hot tub, sauna at gold-plated pa ang shower and toilet. Pati mga upuan ay pwedeng i-convert sa kama. Ang tanong, magkano bang stay? Kaya nga eh. Sa isang gabi, nagkakahalaga lang naman ng $1,055 o mahigit sa 61,000 pesos Per ang night. isang gabi. Ganun kamahal. Ang naturang eroplano ay ginawa noong 1968 para sa Japan Airlines. Ginawa itong private jet noong 1981 hanggang sa nagmay-ari na nito si Escobar. Huling lipad nito ay noong 2012 sa Filton Airfield. At ang nagmamay-ari ng nasabing Airbnb na eroplano ni Escobar ay ang negosyanteng si Johnny Palmer na 41 years old. Ayon sa kanya, pinangarap niyang magkaroon ng private jet at yun na ang pagkakataon. Kaya kanya nang sinunggaban. Si Escobar ay nakilala bilang notorious drug lord noong dekada 80. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tits! Kabisyo, feel good morning! Adlang Wednesday, January 15, 2025. Sa oras na 7:27, ay kasama niyo na ang pambansang angkol, Angkol Dagol! Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, ang pambansang tita Tanya Chinita. Galit sa babaero, pero marupok. Ganyan si Tita Max, kumakagat parang lamok. Kasama rin ang pambansang senior. Mayroon din kaya siyang eroplano? Mang Kanor! Good morning. Hello! Sa aking mga kumpare dyan. Good morning, good morning. Mga, kilala mo mga kumpare ko? Sino? Si Lucio Tan. Yung mga Kumpare mo Gokong yun? Way. May mga aeroplano Atong yan. ang. Oo. Malapit na kami magkumpare. Bakit hindi kayo magkumpare? Wala pa siyang aeroplano eh. Anong pangalan ng eroplano mo? Kung totoong meron ka nga, sige nga. Mang Kanor Airways. Mang Kanor Airways. Parang hindi ko naman nakikita yan sa sa airport. Stealth yan, stealth. Stealth yung hindi nakikita. Sa radar. Uy, parang... Kaya hindi mo alam na lumipad na pala Galing, ako. pwede pala yun. Eh, paano pag nabangga ka sa bituin?
Hindi na makikita, stilt nga eh. Gusto niyo mo talaga madisgrasya ako eh. Kaya nga, stilt nga eh. Pero grabe no, Airbnb sa eroplano ng dating notorious na drug lord. Imaginin mo, ang dami niya pera. Kasi nga ayon sa Forbes, number 7 siya sa pinakamayamang tao sa buong mundo nung kapanahunan ni Escobar. So mga eroplano basic na lang yun. Lagi ko naririnig yan si Pablo Escobar, diba? Totoo yan. Paano kaya magka-chat ka? Paano kaya kami magka-chat? Sandali lang, wala na yung tao eh. Wala na, grabe ka. Pati wala na eh. Isa-chat mo pa. Fishing yun. Ala na, patay. Sino nagmamanage? Ayun, ang may-ari nga ay yung 41 years old. Napanood ko yan Asa ayaw mo ng kaedad daw eh. But ano yan napanood ko yan. Yung may nasa may shore, may dagat, overlooking sa dagat. Yan ba yun? Iba yun. So marami ng ganyan yung mga dating eroplano ginagawang Airbnb. Sumikat lang ito kasi galing kay Pablo Escobar. Siyempre yung value ng eroplano. Totoo. Sikat yung may-ari. Grabe kayong mga kanor mayayaman no, kung ano-ano na lang naiisip nyo. Paano yung tawag? Tawang mayaman yan. Paano? Bilang lang. Tatlo lang. Apat pala. Apat. Ganun ang mga mayayaman. May mga sariling eroplano. Yung sa'yo, saan? Saan nakatayo yung mga luma mong binili na eroplano? Nandyan sa labas, hindi mo makita, stilt nga eh. Stilt lang, nakalipad siya, minsan nakababa. Parang Avengers? Ganun. Parang eroplano ng X-Men. Oo, ganun din nakikita. Ang galing, ganun stealth yun. mode. Spell is stealth. Basta hindi makikita. Hindi makikita rin yung spelling. Pati spelling, hindi mo makita kasi stilt nga eh. Basic! Patay. Pero yung mga... Kahit ako gusto ko rin ma-experience yung Airbnb na sa loob ka ng eroplano. Natuwa na nga ako, nakakita lang ako ng eroplanong private jet na naka-display lang dyan sa may Malolos, Bulacan, diha sa may Christines. Good morning, diha. Mga taga si Insan Carlo, Santa Ana, good morning. Nagkapapicture ka lang. Pero ano na siya, display na lang siya. Hindi na siya gumagana na eroplano. Pero binili nila yon para pan-display doon sa kainan yaman nila. Ng may mga friend ni Uncle mayayaman. Friend ko yun eh. Naki-friend lang yan si Uncle. Friend ko yun. Ako yung mayaman dito. Nangaagaw ka pa! Minsan lang kami mag-claim ng mayamang friend. Friend ko nga yun. Ano ba kayo? Sandali sige, mamaya. Yung kumpare ko nag-chat na naman. Sino mo kumpare yan? Si Manny Villar. Friend ko si Manny Villar. Ang daming kamelya sa amin. Sana all homes. Sana all. Kaya ako na. Idea ko yan. Pati yung mga mall sa amin, mga all day, all home eh. Kaya nga. Sana all day. Sana all homes. May bank din eh. Sana all bank. Sana, kasi yung iba gusto magkaroon ng ganyan. Wala eh. Sana all ka na lang. Kaya sana all homes. Ganon. Anong S yun, mali ka? Nagsisinungaling ka. Marami. Isa lang ba? Marami yata eh. Ilan? Marami hindi. Paano yun yung supermarket? Markets? Hindi. All day supermarket eh. All day Sana all day. Di ba? Magsimula pala sa sana. nakaisip nun. Pare mo pala si... Basic. Grabe. Pati yung pangalan ng mga coffee shop, yung Dear Joe. Ikaw nakaisip, Dear Joe? Dear Joe? Kasi nagsulat kasi ako dati. Wala pa namang Dear Uncle Dagol at Tita Tanya dati. Dear Joe pa yun eh. Magsulat ako kay si Judy Mango. Ba't Joe ka naisip nyo? Magsulat ako kay Judy Mango. Uncle Manny Villar. Kumakain kami ng mangga, tapos naisip nyo si Judy Mango. Kaya yun. Dear Judy Mango. Wala pa kasi kayo dati. Ganon yung basic. Basic. Uy, hasta bisika. Si ano pala? Talagang nakasyapo si Mang Pador ngayon. Ang dami niyang... Syakoy at Budbod. Ganon yun. Huwag ka magsalita ng ganyan. Pablo Escobar lang magsasalita. Bad for the health yan.
Si Direct Phil, kasama niya yung asawa niya si Ma'am Tonet, palagi sila nakikinig. Sa atin? Naiya tuloy ako. Direct Phil Cruz, good morning, Direct. Ayan. Morning. At si Ma'am Tonet Cruz, ang kanyang wifey, si Direct Hello Boboy po. Salonga, hello po sa inyo. Ayan. Kaya, nako, experience natin yan. Sana may ganyan din dito, Tits, no? Na aeroplano gawing Airbnb. Yung aeroplano ko, gawin ko ganyan. Para sikat din. Kasi sikat ako eh. Di ba? Ganun yun. Ba't nahimik ka na? Nag-iisip lang. Naisip mo pa rin ba siya? Yung pilot? Hindi yung drug lord. Ay! Kasi si Pablo Escobar pinag-usapan eh. I-chat mo nga siya eh. Yung drug lord? Yung pilot. Hindi. Ayaw mo rin. Ang galing niya mag-drive eh. Yung pilot? Yung drug lord. Uy, naku. May sports car yun, tsaka may mga mansyones. Yung drug lord? Yung pilot. Uy! Mayaman din pala. Yung pilot. Yung madrag lord. Pilot. Kaya pala daming flight attendant na maganda. Kasama niya. Kasama ng pilot? Kasama ng drug lord. Basic? Ay. Oo. Kaya niyang bilhin lahat ng babae. Yung drug lord? Nung pilot. Ay, sana all pilot. Sana all pilot? Ayoko ba na. Baka nakinig si Captain, mahuli ako eh. Baka pagkamalan Captain ako. Dennis? Uy, pilot ba siya? Kasi Captain eh. Captain? Captain nga. Di ba pag pilot ka, Captain ang tawag sa'yo? Ganun yun. Oo nga, no. Wala bang captain na drug lord? Wala. Ay, parang kay Captain. Ay! Patay. Sa mga pa-shoutouts natin later. Chat nyo lang kami. Hanapin nyo Tanya Chinita or DJ Uncle Dagol. Or puntahan ang ating Viber sa Love Radio 0916-529-5595. Hanggang alas 9 pa tayo mga kabisyo. Samantala, bibigyan na kami kayo ng isang malupet na kanta dyan ni Bruno Mars. Kumpare mo din yan, Mang Kanor? Mayaman yun eh. Ako nagturo niyan kumanta. Basic! What you doing?